Hi! This is Pete's TV. At ang gagawin natin video is make-upan ko yung kuya ko. Nice? Tawagin na natin. Ito na yung kuya ko. Papaumain ka na yun. Ito paumin ko. So, ayun. Lalagyan muna natin siya ng moisturizer. Sunod, lalagyan natin siya ng foundation. Sunod ay kilay. Sunod natin ilalagay ay eyeshadow. Natin ilalagay sa kanya is eyeliner. Pikit. Sunod-sunurin na natin to Blush na.
lalagyan pa natin ng nasaan na yan? Lagyan natin siya nito. Highlighter. Like and share. Subscribe.